Yan. Ganyan. Alay. Yan, wala ka pang bubbles. Pag lagi ka magpapaganto. Ala. Ano? Ala. Hindi pinayam mo para di makapag-matas mamaya eh. Baka may mga nuts ka dito. May meron pa mamasaya. Ayaw na pakamasaya. Ayun o. Ayun o. Alam mo? Hindi naman nas yun. Niloloko mo ako para magkakaping eh. Ito din kami daw. Yung mga kliyente, no? Garawahan o. Ayun o. Ginagawa niya ang kliyente pre. Sabi sa may nuts daw ako para ma-lenggoy ako. Ginagawa ko sa customer ko yun eh. Huwag mo lang din ganyan. Joke. Ay, kung din yung din ko wala din ko yun. Nilinggoy ako eh. Wala ka pa joke sa akin yung glutes ko na lang gawin mo. Gusto ko niya gusto niya. Balik ka dito. O yan. Glutes na. Higa kayo. Dito lang. Pwede nandito. Ano na glutes? Mas masarap pag sinisili ko yung dots. Yung mga customer kahit Pwede naman si Queen. kahit tumaari na mga yan, masarap pa rin sila. Pilain mo ata ako. Masama daw mo sa akin, kaya nang binidyo kita. Parang magaling mo. Asan na ba yung buto mo dito? Ganun. Parang dito, di ba? Pero ang click mo sa video ah. Dito mo. Ako picture, video pa na. Sabi ni Lobo, para daw anak ko. Picturein kita. Ay, okay na. Nagulog mo ako eh. Napatasan mo lang ako, Jop eh. Ay, nilalabas mo sa mga labo sa akin ah. Hindi yan ah. Maganda tirahin mo si Boss Asharap. Yung gusto mo sarap. Mga sinisigo mo. Hindi naman ito kumasaya sa akin yun. Sabihin ko bukas sa request ko. Hindi siya na. Wala siya ngayon. Nasa akin, di ba? London. Trip. Pod trip. Ay, pod trip. Ayun kayo siya. Happy trip. Business trip. Trip siya. O tirahin mo si Boss Tron. Good ah. Campus. 5 lang to ah. Campus. 5 to ah. Ano 5? Kamsa. Kampa. 5. Ano ka? Bakit? Saling medyo pang masahe. Parang tukutang mga tao. Hindi ko ako. Sinabi ko lang. Ang lulubog ka doon, diba? Sige, sinurog ng tirayan mo sa likod ka. Sa goats niya. Sarap. Hindi ka lang kaya Rob. Hindi ka. Diyan ka na lang o isang ka mahiga dito. Kaso mahirap yun. Ay, upo na lang, upo. Ito po. Hindi, magaling nga siya pa rin. Sarap. Oo nga, pwede naman ganun. Kasama yung likod mo. Sampu yan. Sampo. Puti kaya pala dito gusto eh. Wala yan. Hindi, joke. Ayun o, kunin mo yun. Tignan mo. Kunin mo. Ano ka niya, gagawin niya pa shit. Dalawa. Yung gagawin. Basta, sila yung isa. Yes. Ay, gala. Yan. Kamasira. Hindi yan. Ayan, di ba? At least, ano mo na. Nasobrang niya kagabi. Sana. So, all. Itong yun. Ah! Parang mamigo yun, no? Ang dami yan. Siya na lang, lagi ang ano.
Wala na kaming ganun kasi kaya naman. Si Ar, grabe naman si Jeff, si Ar Carolas. No, so noon. Job ba? Kaya ba ito? Sabi, Nahihirap yun. Hirap daw, wala daw langis. Sobrang yan yung joke tagahapon. Kinata si Job. Mahirap daw, walang langis. Animal. Doon ka joke pa, ikaw joke pa. Tado ka talaga eh, no? pag may nangis pala, gusto tirahin. Titirahin mo ko sa puwit joke. Hindi. Doon ka joke pa. Saras ka Job ah. Palambutin mo lang. Sige. Kalabatin mo lang na relax mo. Tumawa ka. Kasi huwag ka tumawa kasi maano yung fit mo. Si Eric ay pinapatawa ni Eric. Hindi daw papasok mo Sige, kasi Belgian pa kasi sa pwede. Sabi niya ay gabon. Uy, put kita, tapos put mo dito. Sabi ko, tungin mo, virgin yung put ko. Kasi naman yun eh. Doon Nakastawa ka ako joke, daw. ikaw joke pa. Sabi ko po. Abot ba? Ayusin mo kasi. Isa kasi puta. Put massage. Put massage, hindi put. Turis na ito eh. Put pala eh. Puwit kita, puwit mo din ako. Grabe naman yung joke. Gusto mo pala 69 ah. Ikaw joke pa. Ikaw ah. Dito. Sigas nga pero. Palambutin mo lang. Hindi ba naisip niya ito eh? Oo. Wala ko sticker. Naiisip ko Oo. pagka sinasabing ganun. Kumaga ko. Masakit na yung shoulder ko. Sakit yan joke. 2 oras yan joke. Kahapon, ng tanggalan. Sana all ba dalawang oras? Sarap nung tagal naman. Anong tagal? 5 minutes pwede na. Tama lang, Pilipino ka talaga joke. Pag ganyan, sabihan mo ng babae, Pilipino ka talaga. Dudurang ka sa mukha ano. Biti. Ano ka, patan? Sabihin sa'yo. Sisirin mo joke ng 30 minutes. Ano dapat? Oo nga, galing nga ninyo. Kaya marami naman kayo sa kanya. Galing niyo po. Pero galing nga siya. Ano ba yan? Okay na? Okay na Hindi yan. ba dala ba dito? Okay na yung joke. Dito? Ano ba dala mo dyan? Ayan, joke. Baba mo joke konti joke. Yan dyan. Basta dito. Hindi dyan. Tsaka marunong ito. Sana kayo natin. Oo, magaling. Ngayon, porky hindi na sa puwet ah. Ayaw ka talaga. Joke sa pwede lang. Gagaling sa pwede. Okay rin, joke. Okay, Job. Pagka hindi na malapit sa puwet, ayaw mo na. Hindi ko nalangis. Magkano ka yan? Marinig kayo ito. Wala ka isa. Lalangisan na Kunting po. na. Wag na. Ayan na. Kunti na para lang dumulas. Bastos ka. Bastos ka na. Galalagyan talaga. Kunti lang. Bayan joke. Ano lang, sa mga madulas na yan, may kang simento. Papa. Gusto mo na. Ito parang purasado ka. Sabi joke. Yeah. Sabay tingin sa Ang sarap yun ah. Papakit yan. Pagpapamassage na lang to si Joke Joke. Okay ba? Okay naman siya Joke. Yan Joke, pag lagyan, nagkamantika. Yan Joke. Wala. Dati siguro porn star to dati, no? Galing mag-angulo sa camera eh. Kaya pala eh. Yun ah, pag-iinit ko yan. Yan, tuloy ka. Amazing pa yan. Inedit daw niya pre. Pasok daw.
Joke TV yun Kumikita eh. na yan si Joke TV, kumikita na yan. Pinapalo. Nakapalo ka kay Joke? Bumigay ko niyan. Eh, pag-palo nga ako kay Joke. Sa YouTube, search mo sa YouTube. Sa YouTube ba? Sa YouTube. Eh, may bayad ata doon eh. Ah, Wala, Joke. wala dyan. Joke. Search mo sa YouTube. Joke TV. para pag uwi ko Sa sa sabi ko, OnlyFans. ay, i-follow niyo nga si Joke Joke. Sa OnlyFans daw meron eh. Lang. Para yumaman mo na to si Joke Joke. Hindi mo, wala na akong fans. Ano ba yan? Fans ko na dito. May fans ka na nga, dalawa na oh. OnlyFans. Sarap niyan. Yeah. Pero Kasi naka-stop. talagang bold star to, no? Hindi ah. Pero naka-stop. Hindi, naka-play siya. Joke. Iayos ko mo eh. Dating bold Kaya star. tingnan mo kung naka-stop siya, parang naka-stop na. Iayos na yan. Hindi. Hindi. Ah, hindi naman pala eh. Ito ako Joke ah. Joke TV. Oh. Kasi dami namin na inom nito kagabi. Mhm. Dami namin na inom nito kagabi. Bukas na mga kagabi yun ah. Alas 2 na. Oh, alas 2. Alas 2 na nga ako nakauwi sa bahay. Tangin, sabi ko, 8:30 uwi na kasi ako. Tangin, nag-order pa. Balong. Sabi ko, uwi na ako. Sabi ko, magalit na yung si Mavic. Baka malagyan ng mantika, Joke. Parang pag may mantika yun sa soup. Yan pala yung job. Yan, Joke. Kasi yung spa na pinasukan ko, puro siko lang yung gamit natin. Yung isang spa sa Sampaloc. Kasi yung mga client namin, mga bodybuilder. Buhay pa ba yung Far East? Sa may, Pasay? Na joke? Far East University? Hindi, para is na, no? Far East is pa. Ay, wala na. Wala na. Sarado na, no? Ang laki nun eh. Nakano ka dun? Hindi, nadadaanan ko yun. Tagapasa kasi yan. Talaga Pasay. Sama dun sa may... May bintaan dun. Kano dun? Dami dun, nung ina. Dati kasi, nung hindi pa ako therapist, napamasahin na talaga ako. Tapos dun sa may... Doon kami dati sa San Andres. Saan dyan sa bukid? Uwi na ngayon yun, no? Mga Muslim. Dami, puti. Pamasals ako nung umuwi ako ng Patakot. Utang ina, ang inalok sa akin, sansal eh. Hayop na yan. Sabi ko ate, gusto kong magpamasals, hindi magpasansal. Hindi naman ano yun sir, hindi naman salsal yun, ano yun. Sabi ko bata-bata. Prostate. Yung ano tawag doon? Prostate. Lingam massage. Lingam massage. Prostate. Galing yan. Sabi ko, ate, hindi ko pa kailangan yan. Pag may edad na ako, kailangan ko na yan. Sabi ko, ganun din naman. Ganun din naman gagawin mo niyan. Kasi titigas ang titi ko. Siyempre yan, titigas titi ko niyan. Pinakero. Ah, yan, punasan mo, Joke. Joke, punasan mo. May mantika, oh. Ulit lang. Dito, Ako nagpapamasahe ko sa ano? Sa Nowat. Huwag ka nga nang gumalaw. Nowat Thai. Luwatay. Diyan si Dwight galing sa Luwatay. Nowat Thai, tsaka ano? Si Dwight. Hindi niya kilala si Dwight eh. Yung panamit si Kuya Dwight na. Meron pa isa yung bago eh. Dito. Yung hilot massage. Pinahilot ng dito din ako sa Pure Gold. Hilot massage. Pinahilot. Wellness. Delikado rin kasi doon. Joke, kunin mo na. Thank you na nito. Hindi yun yun. Meron ako dito. Okay, ayaw ko nito. Malas na Joke, ayaw niya. Pag yan ang hawak ko, ayaw magpa-treatment ng mga customer. May pala yan. Naisumpa. Thank you, Joke. Joke TV, OnlyFans.